patay ang akong camera kay nawalad anak ko space akong ipang-delete ang mga video sa ako ang camera. Oh, nag-agas na. Nag-agas na. Akong gi-off. Kakansa ko, guys. Wala ko na center. Saan ko na. Ete. Dako ang tiyan ako. Alam po kay bagong bago na po niya. Muragog alam. Muragog sinura honor. So, isa, duha, tulo, pat, kila ko, upatra. Basta buntag sa'yo. Muragwakwak naong. Okay, kaunsa ko guys. Pukaon ako si Carson yan. Nataod. Mag-ready sa kusa. Ngit-ngit alumom kayo ang panahon karon murag kaulan nun. Ano sa ko? So, kita kung kanon. Ay, nalimot ko. Mag-ready ko sa akong ipadala. Ay, magkatigulang. Sign of aging. Asa ang gibutang. Te! Asa ko mga... Katong mga sulan sa nina. Itong. Mabag. Sulanan? Pero... Dili. Katong gisudlan ako mga sa nina. Di gibutang. Suglan? Silipin? Nangawa lagi. Dili ba? Katong mga sa nina na ako. Okay? Tuasa para doon na kung ginamagtang. Wilag na yun. Tanawa lintang. Sipay taon sana ako kay mga alas 3 mag-pick up po sa ako ang GRS nga parcel. So, balik ko niya guys. Okay, so ready na ko. Wala ko yung pang lipstick. So, try na ako itong lipstick nga na-receive na ko sa Maybelline. Murag matte galing ni siya. Vivid. Saan na Vivid? Matte? Close na GRS sa kuan. Vivid 5. Sa iyang padala, pwede ba naghapon mo o kuan mo da alihatag na bahalag ugma ang madala. Anak lugar ba? Imo lang daha ang bayaran ba? Bahalag ko. Lagi gani. Ugma na lang padala. Yeah. So, gi-choose ako ang Vivid 5. Pero tanawa yung color. Mura siya ka ng peachy pink. Tapos ang iya noong Vivid 6 pink ang indari. Tapos dark brown ang iyang ambot. Ano na siya. I-try na ako ni. O sa resulta. So, yung ani ang packaging, Tapos, ako siyang gi-open. Ang iyang color di ay medyo pa na pagka dark red. Pero, nga nung inani man ang iyang color diri, Vivid 5. Peachy pink did siya. Peachy orange di ay. Dapat kaniyong tato. Basi nasayop sila, no? Tanawa ko na, Lahir na siya color, Vivid 5. Di ba lahir na? Ambot. So, it turned out na dark red siya. Dark red. May tatag medyo bright. Kana, dark red din siya. Basta, muna yung color. Di ba ko ginanog ka ng... Di ko ginanog red kay mura kong... Boring. Yes. Pero di ko ginanog red. Ginagay ko ka ng mga brown color, mga nude nga na pagka-brown. Kana. Pero kaya shabby. Nice man siya. Nice siya. I like it. Mostly yung gitaw siya vivid kay grabe ko siya ka-opaque na color. One swipe lang. Kuan kay siya. Grabe ka siya ka-opaque. So, mga to na may kilita kay ko basta di na ko makakaapa sa kuan GRS.
So, as usual, napawarm up ako sa ako ang sakinan while waiting for Chris. Nag-CR pa siya. Ako siya ingnan nga nito pa ka-vlog siya karon. Ulan good siya. Ang panahon karon ulan, init, ulan, init, ulan, init. So mo nang careful kaayo mo sa inyong health kay mo ni makakos og ka ng flu. Ha? Sakay ko, dito tama sa gate. Oh! Dali, sakay na! Hi guys! Tanami diri sa Hukad. Yung mga oni na date me ni Mr. Rice. And we're machi-machi. What does my shirt say? Communicating day by... Commuting. commuting. Meaning wherever you're supposed to go, that's where you go. Since I was a kid. Sorry. So, may... Alam kong buhok sa likod, kaya magkaroon color. Oh. So, po si Chris, yung iplan sa lang akong buhok na mga nag-dry. You spent 3,000 pesos and you flat iron the oil out of it. It's okay. I forgot to spray my hair with But serum. no, I'm telling you the truth. You're not supposed to flat iron your hair. That's where it gets dry. Okay. You don't believe me? I believe you. Yeah, so don't flat iron, huh? I did not cut iron only when she Lucille, got changed it because she wants to see what it looks like. So This is what it looks like now. It's dry. Oh, Lucia will come tonight. I'm kind of sick a little bit, so... So don't. No, I'm just a little sick. That's I'm why a little it's sick not too, but be positive. Happy na. Sakit auto. No, sakit utok siya. Sakit utok. Self-projection. Self-projection. So, mga niya. Nami, mirror. Mirror. Kita ka na mo. Kita ka na mo. Kita mo na mo. Tara ay. Ay. Nice siya nga restaurant kay Pinoy na Pinoy. Kasi puso. Puso sa sagi. Puso sa sagi. Ay, dili puso sa sagi. Kanang puso. Puso. Hinimo siya sa kanang puso. We call that puso. That one, oh. That thing. Kita niyo? Oh, that one. We call that puso. Is there always 3 or is there sometimes It's what was that? What did you ask? Because there's 3 pusos there, whatever you call those things. Is there always 3 or sometimes only 1? No, so many. When we do puso, because inside the puso is a rice, like rice. You cooked it, and then when you open it, it smells so humod because Smells good. oh, it smells so good. Does it taste good? It tastes good. It still tastes rice. Can we order one of those? No, they don't have puso here. It's just decoration. Meaning it's really targeting the Filipino people. That this restaurant is Filipino restaurant. But they don't really have puso. They only have puso decoration, so they're not really targeting the Filipinos. He's just joking. Just for show. Walay joke. Walay Pretentious. joke. Walay yung joke. But I'm so happy. Makes Matching sense, today. Tain kay kung brao kay nagbutoy-butoy. We should take a picture together. Oh yeah? Okay. Yeah. A picture sa me. Not here. Where? Professional picture. Ay. Bugasto pa man siya eh. Pwede mga professional picture na dere on? No, I like that. Handsome boy. Oh, I have bugas too. Di mo ko maulaw. Bugas means rice, but it also means pickles. Not really something you want to talk about in Philippines. Muna yung plate na Pinoy, no? Kani siya is banana leaf. Banana leaf? Banana leaf. Well, Leaves dahil kadaghan man siya. Not that kind, only 2. Only 2. So, banana leaf. So, maliit or gamay? Only Mali, ay, gamay. What's the opposite of banana dangan? leaf. Ha? What's the opposite of dangan? Gamay. Gamay. So it's not dangan, it's gamay because only 2. Muna. Siya, nice. Yung under kay ka ng Pinoy na Pinoy. So, mag-careful lang magkaon kay mausip ng didipita. Okay?
magtagad dun sa mga kuha na order. Tapos, nakita na ko niya. How come you don't have a sign on your shirt? All my shirts have a sign, but yours, what? Well, I'm the one who bought that. So, even if I don't have a sign in my t-shirt, I still connect with your, connect with your Nagkaon na si Mr. Rice. Adobong pusit. Octopus. Hindi mo na octopus. Uy, pusit man na. Pusit. Then, ako'y budbud na may tsokolate. Iced tea. Tapos, nagtagad Mr. Rice. Nalami sa balay, guys. Before nga mag-lowbat na niya ako ang... nag-warning na siya. Before mag-lowbat ang ako ang camera, pakitunta mo sa akong bagong gipalit para sa akong mga miming. Actually, bed man ni sa iro. Pero gipalit na ako para nila. Tapos kani, pinalit ako ni sa NCCC Mall. 200 plus ni siya. Na siya catnip. Dayon, nagibutangan ako siya catnip para ginahan sila. Naiunlan-unlan ng gamay. So, maura to guys. Kaya mag-charge sa ako. Lubat na jud siya. Bye! My goodness guys, I forgot to unplug my camera. Kagabi pa na ako nag-charge. Tukan ako, uy. Pila ko na guba. Anyways, good morning! Klaro na akong kuan. Nanay sa lain. Nanay bagong mga kuan. Pero, kato mga piklat na wawa na umilas madark lang yapon kayo. As in. Kasi mawala pa kani. Pero, luto na ni siya. Mag-add to me ron sa Toril kay nakoy cancel dito sa SSS. Tapos, ilaag naman sa Aunt Maricel sa Gaisano Toril kay wala pa siya ka-add to dito. And then, hopefully, si Chris maka-join na po sa kuha o ka ng vlog para happy. Mas bibo ba? Nagmata ko ganyan taog pero kanang kuan. Hi! Hi. Nagbata ko ganyan taod-taod kay ano saan tawag ko mo ni resulta sa bagong kuan mata. Nagdugayan ko og kanang mata gabi kay naas lang Lucia og iyang husband may gabi nagpa-massage me kay nagsakit pud akong likod. Tapos si Chris ang iyang tiil ba kay kanang gibati siya kanang bita matulog siya tapos ang iyang tiil dili makapahuway nang restless ang iyang kuan tiil manang kuan kanang gipamasad sa ako siya gahapon. So muna among plano karon mga tumig Toril. Dayon, nalimot ko sa akong istorya kay blanco pa akong istorya kay bago pa akong mata. Ngagawin sa day kakaro. Ano ni siya gitmangka? Tanawa akong baby karo, oh. Adala ka baby karo. Naka baby karo. Cute kaya akong baby karo. Ay. Yung go lagi ka kuan dirty lagi ka kanang dunggan. Limpyuhan na to niyang dunggan. 1 month na sila kapin. Kanay si baby Caro. Amo silingan namin nakapalit sa iyaha. Tapos katong isa, dalunon ko pa na sa probinsya na mo kay fully paid na gunang isa kana si Lauro. Sige guys, makaon sa ako guys. Kaya murag langi ko na ako. Bagong mata. Guwapa kay ko ba? Di na ako Di na ako nagalimod. Salamat. Kaon sa ko ha. I'm forever yours. Sige. Ayan na, ayan. Sige na. Sige na. Don't be bashful. How we run. Sige. Go. Sana? From the... How we run. Okay. From the midnight sun. Hindi nakakawala. Running around, circle around.
Restless heart. Cha. People out tonight. Kumana? Sige, tiwasa. Hindi mo na kabalo. Running around the circle one. Nagrari mo sa circle one. Manawa ka ba sa mga lyrics? Then, katubo siya. My handsome guy. I'm sitting here. Wala pa ko iligo. Good. Tanang t-shirt niya. Relax. Og ako ang t-shirt. Hagadu. Pulpule. Pulpule. Hi lang. Good morning. Among sudan, tinulang isda. Ano saan yung isda, te? Milk. Milk fish. Bangus. Ang paborito na kong kamuti. Tamis ite? Ano pa mapati ko? Pakatilaw. Rice. White rice. Murag, balik ko ka ng brown rice kay yung tuybo naman akong tiyanda. Ano kong puson. Kontrabidas kinabuhay na ka. Awa. Pink eh kung ano. Lipstick. Very pink. Pink po kaya kung... Ala? Ganda. Ako suling Amo yun kaya andun. Ito lang. Tuding jud kayo. Ding! Lako na ta, Ding. Sig tawa-tawa da, Ding, oy. Akong bag, Ding. Nabihin na lang, Ding. Uy, nabilin din. Hala, Ding. Jalan. Ato na, Ding. Na si Gabi, ma! Gabi boy! Ato ka sa room, Gabi boy! Oh, Gabi boy! Ano ba, Gabi boy? So, Digab, aligab! Digab! Gabi boy! Gabi boy! Wala na ng gam. Aligab! Susit sa Digab, aligay! Gabi boy, aligay! Sige na! Ay! Ay, uso! Mother, can you put him inside right there? Goodbye. Pamiyaw na ako, bro. Puti rin kong naong. Hindi tatag na inani diri o kanang stand ba? Ana, Ana. Ay, hiwi man, ana. Daghan kay metuan karon. First stop, PNB. Second stop, BPI. Third stop, SSS. Fourth stop, Gaisano Toril. Alas 12 na kapin. Wala una na gani. Iga nga, warm up ako. Ngayon, ayun na dito akong naong, guys. Pinkish yung lipstick. Di ba ko mahili og pink ng lipstick eh. Mga yellow sa akong ngipon. Yellow lang taon akong ngipon. Pero kay bago man yung lipstick atong gitry na ako na-review sa ako ang kuan diri nga channel Bisaya nga review. Init yung panahon ba? Yung panahon karon murag bipolar pod. Ulan, init, ulan, init, ulan, init. Nami sa McDonald's karon pero magdali ko vlog mo ni among gipanguha. Mo ning among gipamalit. Dili ko pwede magdugay kay na ay music background. Nakabalik ka dyan ng Toril. We're finally back here in Toril, Gaisano Mall. Tarawa. Nice kayo, no? Hindi ito mag-vlog ko ganiha sa nasakay kong motor ba. Pero dili gusto ni Chris kay ambot lang. Yay! Ano siya itsura sa Gaisano Toril. Yay! Nice view! Te! Ala, te! Finally, we're back here. We're back here. Nice, kinuhabog siya. Taas. Gaisano Toril. Muna ni ang sulod sa Gaisano Toril.
Na-open na diri nga area, oh. Na-slide Jollibee. Pero that area is closed pa. Nice. Lag-lag lang, me. Lag-lag lang, me. Lag. Walay shopping-shopping. Lag-lag lang. Favorite brand ni Chris sa mga boxer briefs? Bench. Ayaw. Wala na videoan ang mong kuhan. Wala na videoan ang mong kuhan ang among experience. So, ito my dear? 3D? Beto yung It was gitudlo. heaven and hell. Beto yung gitudlo. You start out in hell. Lagi, pero Na nagbiwan mo kawadyo, di mo natuplukan ti as in, sayang kaayo. Next time na lang. Mulang taon ta kung sa itsura na po. Muro to si Toby. Lagi katulog po tanan. Beto na Relax, silupin relax ko, din no? Ano? Nga naman? Nga naman? We're going here, Chicken Charlie. We're gonna eat. Ay, katugdawa, oy. Chicken Charlie, ginaan siya kaya may burger good. Asay mas dili bugnaw, Dapita. Bugnaw jud tanan, no? It's not that cold. It's not that cold. I'll sit here. Ha? Okay, ikaw may tagiya. Agay! Karma. And we're at the Gaisano Mall here. It's called G Mall in Toril. And Tita Maricel, that means Aunt Maricel, her daughter, and Felma, they're gonna ride this thing. Now, Tita Maricel is wearing the number 26. According to her, she's 26. So here we are. Are you ready? In the first corner, we have Tita Maricel. In the second corner, we have Langley. Getting prepared. Getting ready. Paabot, palihog. Paabot. Paabot. Wait, is it playing yet or not yet? Yeah. Is it going now? Oh, oh. Wala. Wak, wak. Wala, ang nipon. Look around, Tita. Look left and right. Turn your head left. Look left. You can move your head up and down. Go around. And Femma wanted to scare her aunt, but she's the one that looks scared. Too many ghosts. She did a horror film. Look around, Tita, look around. When you move, when you look around, you can look, it really shows, it's just like the real thing. You're in an alternative universe, just in a Windows program.
He's like the Matrix. But 7v66.com. I wonder what the 66 stands for. Bisdak ko. Silang na lang nabilin. Mura na si Kila ko. Yun. Nice. Kadwa na may. Nalarg nung. Finally, na-videoan na jud. We're home na, guys. Nagpakaon ko sa akong miming. Tada. Kaon ako mga miming. Sulakas sa mga on. Enjoy kami karon nga day. Grabe. Si Marcel nag-anda mo pagkaon sa mga tamingming. Tapos, nagpalit ko, nagpili ko mga shorts para kay Chris. Tas, look. Sale ni sa job. Tag ano na lang ay, pila? Tubias. 220. Ano yun siya? Di na siya jog. Okay. 250, 175, 250. Mga top na siya. Mga tops. Kitaghan man. So, kato lang guys. Enjoy kay ko karon. Enjoy kay mi karon. Really? Yay! Enjoy kay ko di. Halata ko hindi. Salamat kayo. Magkita-kita ang tawag po. Bye!